Hello guys! Welcome back to my channel. Mag-unboxing po tayo ngayon ng early Christmas gift. Mag-unboxing po tayo ngayon ng early Christmas gift. Ano ba yung laman nito? Bigay ko. Thank you very much. Ano ba yung laman nito? Thank you po sa nagbigay nyo guys. May gagamitin ako sa YouTube. Kung actually sa anak ko to, bibigay ko to sa dalawa. Thank you po sa nagbigay nito. May gagamitin ako sa YouTube. Sa actually sa anak ko to, bibigay ko to sa dalawa. Nakabili ako ng shirt. Nice. Merry Christmas. Buksan na natin guys. Buksan na natin siya. Ayan ang feeling mo siya. Ito guys. Buksan na natin siya. Charan! Ito guys, OPPO A12. Ito siya. Dual rear camera. Charan! Ito po siya. OPPO A12. Ito siya. Hindi na rear camera. Yung SIM card niya sa gilid siya. Pas na niya. Ito guys. Yung color black. SIM card niya sa gilid siya. Yung pas niya. Ano siya guys. Yung ulo. Color black guys. Meron pang additional gift. Bubuksan pa tayo guys. Wait lang. May free na siya na. Meron pang additional. May free siya na casing. Bubuksan pa tayo guys. Wait lang. May free na siya na ano na. Bilang. May free siya na casing. May ano siya. Charge na siya. Wala siyang ano. May isa pa guys. Ano kaya ang laman nito? Nice. May isa pa guys. Damit kaya ang laman nito. Bubuksan natin siya. Dahil ko na siya binuksan. Wait lang guys. Itong box na to. Damit naman. Damit siya. Bubuksan natin siya. Dahil ko na siya binuksan.
Ganun ang tela niya. From Madam. Thank you, Madam. Yan. Mainit sa katawan. Ganun ang tela niya. Christmas gift. From Madam. Thank you, Madam. Baril na natin, guys. Thank you very much. Yun, guys. Early Christmas gift. Baril na natin, guys. Ayan, magsha-shout out na tayo. Hindi lang, guys. Magsha-shout out tayo. Ayan, magsha-shout out na tayo. Hindi lang, guys. Magsha-shout out tayo. Thank you, guys, sa inyong lahat. Magsha-shout out po ako ngayon sa mga beshi ko dyan. Thank you, guys. Beshi ko dyan. OFW, Pinay, in Dubai. Hello ngayon. Jocelyn, Puripang. May beshi. Beshi ko Madam dyan. Lani, OFW, Pinay, in Dubai. Hello, Madam Hello, Lani. from Jocelyn, France po siya. Puripang. May May beshi. Sisi. Inspired and Madam advice Lani, from Ekla. Saudi po siya. Hello, Madam Sisi. Lani. From France po siya. From kay Sisi. Shout out kay Inspired and Mashi, advice Hong vlog. Kong. From Hello Saudi po siya. Hello, Sisi. Shout out kay From Sisi Normally. Shout out kay Tita Aida's Mashi, Hong Kong. From Hello Saudi. Hello. Hello, mga Sisi. Shout out kay Shout out Sisi Sisi Normally, Normally vlog and Tita Aida's Toppers vlog from Saudi. Sexy. Hello mga Sisi. Sexy ang TikTokers Shout ng out Lebanon. kay Madam Lebanon. Lebanon. Po ang Hello, Madam TikTokers ng shout out kay Sexy. OFW Sexy Palawan, TikTokers ng Oman, Lebanon. Hello, from bakit? Lebanon. Hello, Madam Mitch. Shout out kay Mashi Shout out kay 05 from Taiwan. kay OFW Palawan, Shout out Oman. kay Madam Hello, Medina's bakit? vlog Ilocano siya. from Israel. Shout out Kay hello, Mashi 05 Sisi. from Taiwan. Shout Hello, out Sisi. po kay Sir Shout Gusi out Adventure kay na nasa Medina's Dubai. vlog. Hello, Sir From Gusi. Israel. Hello, Sisi. Shout out po kay Sir Gusi Adventure na nasa Dubai. Hello, Sir Gusi.